pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumala kay San Lucas. Napagkiyaan na Jesus, ano na akong itatanding hanggang dian sa Diyos. Sugad ito siya nga lisoy mustasa, naginkuha yung tao nga naging tanom ay iyauma. Tinunggo ang tanom, nga nahimo nga kahoy, naging salagan ang mga tamsi, ang mga sanga iniya kahoy. Nagpakian na liwat Jesus, anong anak ko itatanding ang nilian sa Diyos. So inihin patubo nga kinuha ino sa nga babayi nga nisinakutin ino sa kakapos nga harina, tubtubhin pagtubo ang bukos nga minasa. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Ang bini ang pagtuo, igintanong pa akong ridahan pagbunyag iya. Gini aton di papalanggo, pinagyan aton debosyon, pinagyan aton pagkarawat at iba pa ng mga sakramento sa simbahan. Sugad nga ang tanong nga patubo. Natubo, ang tanong natubo, tala na rin ano pa? Kaya namimiyos, namumukan, o iba na buwan. Ang gihapon ito natin pagtubo, naging tanong nila. Ang Diyos nag-uungara nga ini, madako, ngan mananaon, ngan mamumuna. Sugat ang patubo, ang yeast, ang libadura, ibubutang nato na masa, base tumubo nga makahatagin damo nga damo nga tinapay. Ang gyapon aton pagtubo. Ito aton pagtubo naton nga we not keep stagnant but we have to keep growing. We cannot keep stagnant. Papatubo naton aton pagtubo, pinahin natin buhat na kalukoy ng buhat kapag as we grow older, the more that we become more merciful and compassionate, the more that we become closer to God.